kabila. Okay, oh! Hi! Hey, hi! My name is Anne, originally Sayuri Andrada, and I'm a model. Ayan na. I'm a model. Hi ka! Dare, watashi no Mina! Minum kami tequila. Ay! Tequila namimasu yo. Kami na yung wireless. Kencho! Pero na pong wireless. Adi! Saka na lang pa ako. Girls, yung kay Mami Ann. Sino nakakuha kay Mami Ann? Tagay mo na yung Mami Ann. Tagay, tagay. Ikimasu! Hey! Tagay. Sino nakakuha kay Mami Ann? Mami Ann, sino? Mami Ann, Darida. Ating Paypan. Dare. Chanel, buwisit ka talaga! Bilisan nyo! Sino? Mami Ann din sa gitna. Bilis girl, sino na kung kay Mami Ann? Ano ko na ba? Pwede? Mama Bambi! Mama Bam! Oh, Mama! Ano na? Thank you! Oh, Mama Bambi, iti mo yan, Ma. Sige na. Yung Chanel na yan, hindi galing sa pinag-ibig ng gamit na. Kay Kuya! Recycle! Sa Chanel shop po siya may susunod. Sino ba naman yung bumibili sa Daiko, Kuya? Shop, sino ba yun? Chiki! Okay lang yan. Kaya pala ng ano. Oh, Sino ba naman yan? si Mama na. Hey, you little girl, you're Mama covered. Bambi, dari ka. Kung walang camera, wala akong make-up. Okay lang. Mama Bambi. Minasang. Sino na? Ayan na. Girls, go. Merry Christmas. Sa mga nanloko sa akin naman kayo, mga buwisit kayo. Babalik na ako ng Pilipinas. Ay, ito! Kopi na kaga, kopi. Yay! Nakapakuha naman ng vendor sa taas. Lagyan mo yan. Sa taas, ano lang naglato na doon sa taas. Okay, go! Merry Christmas! Si Mali na. Oh, ito na! Mami Rose, Merry Christmas! Mali tayo sa gitna para makita tayo. O, sino na? Tadakimasu! Ay, mama, wala nakabulot sa'yo. Pass ka muna daw. Sige na. Pass ka muna. Pass! Wala nakabunot. Punyeta ka, matanda ka! Ika mo, nag-uulyaning. Dapat ka natanggap ko! Ano yan? Ito na ba yung tinatawag ng sponsor ba? Ay, pwede. Ay, dalawa talaga! Pwede. Eto desu ne, Rose no yume wa kanao narimashita! Eto desu ne, Europa kara kimashita! Okay, Merry Christmas, Mama Mariko. Dito ka lang sa gitna. Merry Christmas. Ay! Mayaman ang natagay muna bago yung regalo. Prinsa mo na, kibusa mo na. Lagyan mo na maraming yelo yan. Lagyan mo na maraming yelo na. Okay.
Masyado kang busy. Ano ba? Masyado kang busy. Ay, meron binabate. Ano ba? Ayoko na. Hindi na ako pupunta bukas. Muna mo yung kahon. Oh, bilis, bilis, bilis. Yung kahon. Tagay na yan, tagay na yan, tagay na yan. Bilisan nyo, baka mag-enjoy na si ano. Kanao na rin, master. Si Puga, baka enjoy na. Bilis, bilis na. Merry Christmas. Mr. Naru, Merry Christmas. Daddy Ken. Marcori, Kuya. Merry Christmas. Wala. Kuya, pinapatibok mo puso ko. Ayaw ko na. Isa pa. Kuya, nakatabi sa video. Para makikita kanina. Kuya, halika dito kay tatlo. Halika mo. Ito yung mga ano namin, paano itandahan. O, ito o. Diba? Ito na. Siya na talaga nagpatibok ng puso ko ngayon. Sino nagsasabi malamig yung Pasko? No, sorry. Hello, kuya. Anak mo. Ano ba yung kuya? Ayoko na. Asa na? Kasi mga mari ko, bilis. Sino ka nakaano mo sa akin? Minum ka na yun. Ano nakatulog? Kaya mo na maraming yelo yun ha? Ay, malakas na ako. Wala ka Hindi ko rin naman ng yelo yan. Dito nakatulog. Ay, ko. Mga mari ko, sino? Wala. Mga mari ko. Ay, ano pala, nasa likod eh. My God. Ikaw na naman eh. Ikaw na naman eh. Parati na lang. Parati na lang. Parang sinasadya. Ano ba yan? Nagbubunutan ba tayo? Okay, kinukuha niyo na. Oh, Ate Kate. Merry Christmas, Ate Kate. Okay, itabi na yan, itabi na Niyakap yan. siya, sabi ko daw siyang yakapin, may mantsa ako. Ay, Bakit naman siya yung kamay mo? Ay, ano ba yun sa akin? Ang pangit ng ano, ang pangit ng labyana. Yung ang maganda, my God. Yehe, yehe, minasan. Oh, sino daw kay Ate Casey? Ay, teka lang, Tita Casey. Kay Tita Casey. Oh, sige na, type ko na rin. Alam ko na nasa na yung akin. Huwag kang umuwi ngayon, kuya. Handa. Ay, ito na si Ate Casey daw, sino? Go! Aki, bilisan mo, Aki! Ay, si Ate Casey, ay, naku, patatagay ko pa si Ate Casey. Manya! Minasan! Ay, sa Ate Casey! Yung katuparan ng pangarap ni Ate Casey, ibigay niyo, ipagkaloob niyo sa kanya! Bilisan niyo, girl! Wala na oras! Go! Wala nakabunot sa'yo, bumilat sa'yo. Ako na nakabili. Isang tagay pa daw, isang tagay pa daw! Tagay kaya. Oo, tayo na Ate Casey! Wala Tita Casey. Sige, in love kasi siya, kaya okay lang tagay lang ng tagay, Ate Casey, go! Ay, ang taray ni Aki. Ay, sa akin. Ako magkataon niya. Ano ka doon na Hala, suboy! Merry Christmas, Aki! Merry Christmas! Ayun lang? Laki? Merry Christmas, Aki! Baklan na yan! Baklan. Bakit? Hindi naman ganyan katawan ni Gregorio! Sa tayo hanggang matapos. Okay sila, mamaya sila kuya, pakainin mo. Aki, thank you. Ay, teka lang. Pakainin ko sila. Pakakainin ko sila. Aki, thank you. Pakainin ko sila lang masarap yung dito. Aki, thank you. Sige, tuturuan pa kita ng English kahit mali-mali naman ang mga Ay, nako. pag mali-mali pwede naman mag-Tagalog eh. Tagalog ka lang. Minasan, Merry Christmas! Ate Patty, I love you! Ate Patty, I love you, Ate Patty! Go! Ha? Okay lang, sige na. Puputol-putulin na lang natin yan. Hanggang 10 minutes, no? Hanggang 10 minutes, diba? Okay, go. Stop muna. Ate Patty, I love you.